Lahat tayo, may kanya-kanyang love problems. Kahit single o taken, meron pa rin. Wala namang perfect, di ba? Yung iba, takot ma-fall. Yung iba, gustong gusto na. Pero kung ano nga pang plano ng tadhana, hindi natin alam. Hindi tayo sigurado. Ang kailangan lang siguro ay yung hindi tayo sumuko. Pero malay mo, nakikinig ang tagapana ng puso. Kung may pagkakataon, ano nga bang sasabihin mo? Anong idudugtong mo sa... Dear? Cupido. Hi Cupido! Oh, ako to, si Francine. Yung pinanamot mo tagos hanggang buto. Oh, ako to, yung pinagkaitan mo. Yung umiibig ng palihim lang. Yung babaeng hanggang sulyap lang. Ikaw Cupido, nagkikigil talaga ako sa iyo eh. Kasi sa iisang school lang kami pumapasok, okay? Nagkakasalubong palagi. Eh minsan nagkakabanggaan pa nga eh. Tapos ano? Hindi mo man lang kami magawang panahing dalawa? Ako lang talaga eh. Nakakaloka ka! So ngayon, hanggang tingin na lang ako. Pasimpleng suliap, pasimpleng kilig lang. Eh wala eh. Hindi ko rin naman carry mag first move. Well, marami naman ang nagsasabi na i-chat mo na kaya. Malay mo may chance. Kaso siya ay type ako. Sobrang mahihiyain ako kupido. Wala akong lakas ng loob. At isa pa, naniniwala kasi ako na sa tadhana na nakasalalay ang love life natin. Sa iyo, kupido. Sa iyo nakasalalay. Ika nga nila, 'di ba? Don't chase for love because the right man won't run. Hay. <sighs> kaya ito palingon-lingon na lang ako sa paligid. Lagi siyang hinahanap. Yung habang titig na titig ako sa kanya, unti-unti nang tumutuloy yung laway ko. Totoo yung gano'n na, yung parang sa mga movie, yung parang nagsuslow mo effect. Tapos pag nahuli, iwas tingin agad. Syempre nakakahiya naman pag nakita kanya nakatitig sa'yo, no? Ah! Grabe! Ang cute niya talaga. As In, Alam mo kung sa iba, minsan parang andungis tungis na niyang tignan sa mga mata ko. Fresh na fresh pa rin siya. Lalo na kapag kumakain siya tuwing recess sa canteen. Alam mo ba, yung ulam nun laging tusino. Hindi na kasi siya nakakapag-breakfast tuwing umaga, kaya lagi na lang siya kumakain ng kanin tuwing break. Palagi kasing late yun eh, hindi siya morning person. Ah, uh, ah, uh, ah, uh, di ba? Halos lahat alam ko tungkol sa kanya. Siyempre naman, cupido. Simula March 2018 until now, siya pa rin. Kaya kapisadong kapisado ko lahat tungkol sa kanya. At ang dali ko rin nalaman, nung meron na siyang jowa. Nagulat lang kasi ako nung biglang naging pink yung bag niya. Eh dati brown na sling bag yun eh. Yun naman pala, bag yun ang girlfriend niya. Oo na, siya na yung nagbuhat. Kailangan pa ba tanungin yun? Natural, yun na yun. Sweet, nagpapaka-gentleman, ganun. Grabe, kupido. Sabi ko sa iyo eh. Ako at si Crush yung panain mo. Umasa ako eh. Alam mo kung bakit, ha? Kasi medyo pa full rin siya. Totoo. Eh may pasulyap-sulyap ding nalalaman ni. Eh. Hindi ko naman alam kung trip-trip niya lang yun. Para kasing may meaning. Parang may pahiwatig. Eh, Excuse me, naniniwala kasi ako na walang umaasa kung walang paasa. Marupok ako eh. Ayan tuloy, mas lalo akong na-fall dun. At sobrang sakit ng pagkakahulog ko sa kanya kasi hindi niya ako sinalo. Ano to? Crash landing on the floor? Alam mo, pwede naman kasi talaga eh. Kung hindi ka lang naging madamot, pinigay mo siya sa iba eh. Ang sweet-sweet nila. Mapapasana all ka na lang. Noon mga kaibigan niya na yung kasama niya tuwing lunch tapos ngayon iba na siya na. Yung babaeng may pink na bag na yung lagi niyang kasama. Tapos si crush pa yung nagdadala lagi ng mga gamit ni girl. Nisan nga pinagpapalit pa nila yung bag nila eh. Ano ba klaseng trip yun? Ano yun? Couple goals? Relationship goals? Madalas na huli ko pa silang nagpi-PDA. Grabe ang sakit-sakit. Ang sakit-sakit-sakit-sakit-sakit-sakit-sakit talaga, Cupido. So Sobrang lapit nila sa isa't isa, yung hindi mo sila kayang mapaghiwalay. Oh, oh, wala akong plano ah, kabait naman to. Nasasayangan lang talaga ako, okay? ako kasi sana talaga yung binigay mo, di sana ako yung lagi niya kasama mamasyal sa mall every uwian. Kakain sa McDonald's, lulubos-lubosin yung unlimited gravy doon. Ako sana yung kasama niya tumambay sa may bilyaran. Ako sana yung hinahatid niya lagi pa uwi. Yung yakap-yakap niya, yung pinapahalagahan niya, yung nagpapasaya sa kanya. Kaso hindi. Alam mo ba yung pakiramdam na kailangan mo nalang tanggapin na yung pangarap mo hinding-hindi na mapapasayo? Kaya nga tinanggap ko na eh. Kasi kahit hindi mo natupad yung hiling ko, basta nakikita kong masaya siya okay na ako. Seryoso! Seryoso! Hindi na baling masakit na para sa akin ang importante. Lagi siyang nakangiti. Kaya ikaw, Cupido, ah. Sobra-sobra na yung kirot na binigay mo. Bumawi ka naman! This time, pagbigyan mo na ako. Hindi naman mahirap para sa to. Bunutin mo lang yung pagkakapana dito sa puso ko. Kasi two years na eh. Ikaw din, baka kinakalawang na to. Pag ako natetano, na teta no, na kung gigigil talaga ako sa'yo. Kaya sige na. Tanggalin mo na. Willing naman ako magpapana ulit eh. Huwag kang mag-alala. Basta, pag naghilom na yung sugat ko. At kapag buo na ulit ako. Okay? video. Nakalimutan ka mag-extra. Anyway, thank you so much kay Francine sa pagpasa niya ng message niya at ng kwento niya kay Cupido. At maraming maraming salamat din sa panonood. Para sa mga gusto pong magpasa, eto lang ang email kung saan nyo pwedeng isend ang inyong mga entry. Kung nagustuhan nyo to, please click the like button, comment down below, and don't forget to subscribe to my channel for more videos like this. At huwag nyo na kalimutan na click the notification bell para update kayo pag bago tayong videos. Hanggang sa muli, paalam!